Mr. Arnel Abalio o Honorable Arnel o Ma'am Lelebe Abadies. Narayaan kadaman ang kamaupay na magtinto. Haislahan sama, dapit hasiralan. Sayaw na ang minudo, makarunuyang kay ginagalahaw. Ayun nga sayaw, ni Mayor na Congressman. Damo pirmi ang dala, sa litbilip at kong kadampa. Dati kang hamabuhay, sulok ang teros, kung kang sanaya. Rawis mo mong gibuangan, balong ipaho, kung kang lina. Malubog ang sagasmo.
Alright, damo nga salamat Honorable Arnel Evalio o Ma'am Lelebet Abadjes. Ang iyo maanyag nga pagsayang. O yan na, sundan na itong diritso para may balang nadakmo na ang minudo kay Mr. Liman. Mr. Liman, may other MC. Oh. Ayun